dati si ano, si Pula nag-training ng ano, si Kyo. Diyan sa Cubao na yan. Yung ano pa dati, yung ano ba yun? Kalimutan ko na yung agency nila. Pitex. Pabalik yung bus, bali dumiretso kami ng Cubao, tapos babalik siya ng Pitex. Time check natin 6:03 ng umaga. 6:03. Ay, may tugtog dito sa bus. Baka patungan na lang natin to. Dito na ulit kami sa may Guadalupe, papunta ng Pitex. Saka yan papuntang Pasig, San Joaquin doon. Diyan ako dati sumasakay nung nasa Del Monte pa tayo tatrabaho. Sogo Hotel. At ayan po, ay panibagong vlog, panibagong buhay yung inyong makikita sa aking YouTube channel. Dito naman tayo sa Maynila. Wala tayo sa Pabaya Project ngayon. At sana suportahan nyo yung aking vlog na gagawin dito sa Maynila. Maraming salamat po sa lahat ng mga viewers. Na? Okay? Okay na? Yung bata, Panay Toro, pamangkin ni ano, Mrs. Nak, ba't nandyan ako, nako? Ba't nandyan ako? Ba't nandun ako sa ano, billboard? Hindi ko alam yun, ha? Ba't nandun ako sa billboard? bago.
kailan lang talaga. Parang kailan na yung ano, yung panahon. 7 years ako sa Bicol tumambay. Ano pa punta na kami ng PTX. Nandito na kami sa ano, may PTX. Papasok na. Dito na kami sa ano, sa PTX. Yan yung mga dala namin. Yung bus, pipila na. Balik din pala yan mamaya. Biyahe ulit silang Bicol. Kasawa ko, gumawa ng postcard. Dumating kami dito sa PTX ng oras na ba? Natin yung oras 6:36. Dumating kami dito sa PTX. Alright.
panibagong vlog, panibagong umaga, panibagong buhay ang ating tatahakin dito sa Maynila. Sana panoorin nyo yung mga vlog na aking gagawin dito. Pa-support po ng anak ko, sumakay dito sa may asawa kayo. Ay ka na. Ay ka. Wow, that's all. That's loco. Yan, hinahanap namin yung sakayan papuntang Cavite. Thank you. Okay, okay lang. Sakay ka. Mag-elevator kami. Okay na. Doon na. Nasa elevator kami. Hello? Ano bukas? Huwag siya napababa na eh. Nag-up kasi kanina eh. Sige. Five. Sige na. Labas na na. Five. Just a friendly reminder to everyone, please do not leave your personal belongings unattended. Thank you. Thank you. Your personal belongings, cell phones, bags, safety reminder. Yung, ayos Secure na. your belongings. Kita yung ulo. Ngayon na itong cameraman. Ayusin mo yung hindi ko yung ulo. Yung nakaunahan. Kain muna kami dito sa
Jollibee kasi yung mga bata kasi hindi nakakain ng sa kagabi. Puro tulog lang sila. Labas mo na. Bantay ko itong gamit. Ano po? Almusal muna. Na. Malamig tubig. Alin? Dok? At bali nag-almusal muna kami dito at mayang-maya ano na kami, diretso na kami dun sa Tansa. Ano na, okay na? Ha? Busog ka na? Puro tulog ka lang kasi tulog lang sa biyaya at wala namang lahi. isang bus. Taga-abang kami ng susunod na bus. Kapila. Yung asawa ko.
dito yan sa ano, PTX sa labas. Saka yan papuntang ano, Tansa. Ito yan, nakasakay na kami papuntang Cavite. Ito na. Ito na yung bagay. Ha? 52? 53, 753. Umalis dito sa ano, PTX. Ha? Dito kami sa ano, papasok. Yan malaglag. Ano? Ito ma. Tama. Pagod sa biyahe. Tricycle naman. Papasok. Puno. Ito na. At ayun nga po, dito na kami sa ano, sa tinitirahan ng kapatid ni Mrs. Dami ng ano, dami ng nakatira dito. Dati no, ano pa lang, bago pa lang sila, kunti pa lang kasi dito kami practice nung sasakyan eh. Paikot-ikot ngayon, halos ano na, dami na talagang nakatira. Yan, ligo muna ako, pahinga, abay tulog. Puno na ng sasakyan eh. Ayun po, at nandito na kami sa ano, sa Cavite. Bali 8:49 kami nakarating. Grabe yung traffic. Halos ano, mga isang oras yung biyahe din namin dito sa Cavite. Ito na.
At yan po, hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat. Magpapahinga muna ako. Pagod na. Yan po, bye-bye.